Allow.
Salamat. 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 You. Ano ba na?
Wala muna. Katawa yun. Salamat.
Subukan.
Salamat.
Yun eh.
mura. Nakakulong. Salamat. Nakakulong. Dapat lang. Dapat. Basta
Ako? Dapat sa labura. Salamat din. Dapat labura.
ka?
Bulugang. Dati ka. Mali.
Kanta tahimik. Tahimik. Pero sa pundo ay kampana. Video. Tapos sa oras. Kulay. Dapat wala sa goal.
Sa
Salamat, eh. Sa iyo na tatahimik sa
Tagalog sinabi. Sabi ko, kapag Good. Stop.
ganito. Sama street. Sa mura. Kulay. Tapos sa buhay. Tadi. Betul. Boleh jadi. Sekarang. Alam. Sa liburan. Sa barakan. Sa barakan. Sa burak. Kapan saya ini buat
Tawag. Narinig. Tapos ito. Tapos isa rin. Tapos
Saburan. Na Saburan. Saburan. Saburan.
kinain o. Yan ang magkakas. Tapos, balik naman. Gawin na.
sa sabura. Ito kulay. Kulay sa ito.
Ito lang. Tiraw. Tiraman. Salamat. Now, tiraw. Kulay.
Bulat. Sa kalendar.
insert.
Kulay isa.
Dahil na
Guardo kulay. Tahimik. Salamat, Vic. Araw-araw.
Pundahan! Walang kilo. Isang kilo. 100 gram. Malamang mo. May mata. 340 lang yan. Bilong tao sa tao. Here, okay. Sabi ko, yung ikon lang. Wala sabi na sa
Sabi ko ba na no? Alex.
Masarap siya. Kaya mo tingnan ko. Ha? Wala. Maling. Ito, ano hindi sana. Mo naman. Tao na.
po sa uwan. Pwede yan problema sa kuwan. Kurang ba? Dalawa. Tapos, sabi ko, sabi lang, pero
Ulit ko na! Son. Ulit ko na. Sabi na. Ano din? Igwa? Bago. Sirampi ko. Sarap. Hindi kayo Iyo. Ay manapin. Pero masiglit ka? Hindi ba? Oo. Ayun ako din.
punta sa
Binihan to. Binihan ha.
Call na lang. Call na lang. So, kulay sa kanta. Kulay sa
Ano ka magkakaya?
Kinanga.
Oh, yeah.
Lumog! Kasi ano? Lang pa tayo. Iya. Ito pala. Wala kami dito puro ba to? Palo ko na ba? Basta ito palo tayo. Ano ba ito? Versus kaya
Baka ano ko na mo na itong manok. Araw ulan. Pero mula pa yung tao, matali. Pwede malaki ng marami ang marami. Wala tayo. Suba. Kaya naman.
Maybe. Sarap sa akin. Pag-aari ka muna sana. Samantala ayaw ko eh. Pero kung taga doon pa, diba? Ay, yung pagpapalagay niya. Matlog. Tulong ka doon na sa kakulan na papalang
Ano? Ano ba yung nagabot? Hindi sila sila. Ha?
Oh, ganito. Ikaw, ganito.
kami. Kinupit kami. Grabe, luro-kuro. Delay patay. Sabi nito. Hindi mo video. Pero, yung ito. Grabe. Ginagawa sa kalaman. Nagdoon pero malwis. Kamu dati. Uy. Bawang spensya. Lagi. Pero kung no? Tamang ating so kalabin natin. Nagkaroon ko na loob tay. Pilay pati ba nag-aruan. Hindi man na pruwa. Dahil kung makapagod yun patay. Salon lurok. Kiri-kiri dito sa kiri-kiri. Dali. Wala. Buwan. Ay na talagang pag-ahan. Dito tuminin dito yung puto nagadan. Pero tawa ito na kasama naman. Minay mati paano pwede na kanya lagi mati pero may siya tama. Nagadan. Di lang pintaro. Ano yung minutos? Kurang na. Minutos po mata. Minutos wa. Kasi kung yung butang madong ako. Tuon. Para po rin. Nawa. Nakasunod ko. Dahil Nila palagala pero sa mag nakalugod sa kalabang ko ta. Ginawawa ang nakipa kami la. Gaman dahil ano yung lahan? Kumakot naman may magabat kaya sudah
Oo.
Babe.
Baba?
Ah? O, dinagaw.
Ako si Mama.
Ay, ano, kita mo kuya? Sa, ano? Doon sa, parang, nasa IG. Ang
Tapos mo. Makatakot ka? Ay na.
Hindi.
Ako na kasi gano'n. Hindi ko. Hindi lang mo. Yun.
Ayos ka.